What's up vlog? Welcome to my guys. Nandito pala tayo ngayon sa ano? Yung may-hari Paraiso di Elihan. Yan oh, si Victor. Cowboy. Gayon. Si Sir Victor Tagayon. Sama rin namin si ano, Wiro. Yung heartthrob ng batch 96. Subscribe. Na tagam mga laagan. Asa mo padayon pa sa taas? Padayon. Pos lamang na. Habog pa kayo.